Yo, what's up mga kalakwatsero? It's your boy GD Motovlog again. Ngayong episode na to, magko-continue shoot tayo, no? From San Carlos to Bolinao Falls 1, 2, and 3. So, itatry ko na continue shoot, no? Walang cut. So, titignan ko kung aabot ba tayo dun sa, kung aabot yung camera natin, yung battery ng camera natin hanggang Bolinao. So, malayo yun, no? Mga nasa 60 plus kilometers, no? Lagpas ng Sual, Bangi. So, ayun, yun yung ano natin, kasi gusto ko puntahan din yung Bolinao Falls. So, game, tara, samahan nyo ako. Let's go! So, mahigpit pa rin sila, no? Yung mga papasok na hindi taga San Carlos, detect na sila. So, di ko lang sure sa ibang lugar dito sa Bolinao, yung mga madadaanan natin ngayon. Hindi ko alam kung may mga checkpoint din sila doon. So, makikita mamaya. Magsusunod lang tayo ng gasolina. Pero may baon akong damit, syempre. Para hindi naman aksaya yung pagpunta ko doon, maliligo tayo, sinisimiti natin yun. Maliligo, si Tiner. JD, maliligo ng pool. Sana bukas, para makaligo naman tayo. Kasi ako, isang linggo na ako hindi naliligo. Joke lang. So ayun, may mga nagra-ride din. Yung iba kasing tropa is papunta ng tayo eh. Magsa-sunflower sila. Ako trabaho po pwede punta lang tayo ng sunflower. Unano ko, maliligo na sunflower. Ito na akong damit eh. Kasi kagabi pa lang nakaplano na talaga na pupunta talaga ako ng Bolinao. So, hindi pa ako nakapunta ng Bolinao. Napuntahan ko lang sa Sual, Little Batanes, Dasol, yung ganito yan, Dasol Beach, yan. So, di pa ako nakapunta ng Bolinao. Try natin puntahan yung Bolinao at makita na rin personal yung nagmamalaki nilang Falls 1, 2, and 3. Diba? So, wala naman tayong gagawin sa bahay, di, ayun,
solo ride na lang tayo. At sabay shoot na rin. Pang-upload kay YouTube. May dala rin ako mga charger para sa cellphone, para sa action cam. Just in case na malubat, sana may mapag-charge doon. Kasi nakakabili ng ano eh. Saan ako nakakabili ng power bank. Nalilito ko kung anong power bank ibibilin ko. Gusto ko sana yung ano eh, debug eh. Yung Motorola. Yung nilalagay sa bag. Ay, sana kung lang talaga. Kapit kate, baka wala si kuya. May kasabihan eh, yung mga ganun daw humawak ng VR, ganun yung maka. Yung mga boyfriend daw nila is o asawa is babaero, kaya kinakapitan nila ng naikit para hindi lang sumuwala. Yun joke lang. Sariling theory ko lang yun. Sayang no, hindi nakarating, hindi umabot yung mic natin kasi may in-order tayo na external mic para sa action cam. Kasi alam nyo naman, pag ganito, walang camera, eh, mas naririnig nyo yung wind noise kaysa dun sa sinasabi ko. Pag nilakasan ko naman yung volume, basta nung lalakas yung volume ng wind noise. Hindi ko alam kung paano tanggalin yan kasi sa cellphone lang naman ako nag-i-edit eh. Hindi ako nag-i-edit sa laptop kasi ewan ko, nahihirapan ako. Mas komportable akong gumawa, saka mas mabilis akong gumawa ng edit sa cellphone. Ate, walang helmet. Sayang yung damit pag nadisgrasya ka ate. Parami na rin yung mga potato riders eh. Potato riders club. Sana lang hindi mahigpit yung papasukan natin, no? Yung talaga inaanak ko eh. Ang mamaya mahigpit eh. Pag mahigpit, di balik tayo. May convoy din na. RIP po. Noon yun. So kahapon pala di ako nakasama sa convoy ng libing ng ate ni ng tropa natin si Pab Shaker kasi alam niyo na busy sa trabaho. Kaya hindi ako nakasama. Hindi ako nakapag-convoy sa kanila. Ngayon nagpa-convoy ako sa iba. Joke lang. RIP po.
Hindi ko alam kung pwedeng singitan tong mga singitan to eh. Pero baka mag so, pay respect kung sino man yan. Liko muna bago signal. Okay, harap. Maliwa. Makaliwa tayo dito. Hindi ko pa pamilyar ang mga daanan dito eh, kaya siyempre, alam niyo naman, pag hindi mo alam yung daan, i-waste mo. Pero huwag kayong masyadong pakampante kay Waze, iwawala kayo niyan. Marami nang liligaw si Waze. May napunta sa sulok-sulok, may napunta dun sa Maisan. Yung iba napunta ng racetrack. Ay nako. Yung iba dinala ng NLEX, yung iba HLEX, Expressway, DPLEX. Ay, waste talaga. Ginagawa mo. Mapadali yung buhay sa ginagawa mo. Saka yung camera ko, wala kasing ano to eh, yung action cam na ginagamit ko, walang stabilization, kaya talagang malikot. Gumagamit ng mga GoPro dyan, sana all. Sana all naman talaga.
Di ko pala na-check kung may kulan pa ako. Putik. Mamaya matuyuan ako ng kulan. Saan? Parang mayroon pa naman yun. Bukas na ako maglalagay ng kulan. So ngayon nandito pa tayo sa Bain Marie. Hindi ko alam sir. Labrador ba ito? Labrador. Sa Labrador ko dadaan. Sana umabot yung camera natin, oh. Battery life natin papuntang Bulilaw. Kasi gusto ko talaga huwag gumulo yung cut, eh. Gusto ko tuloy-tuloy yung samahan nyo ko, tuloy-tuloy yung biyahe natin, walang cut. Diba? Parang sumama din kayo sa biyahe ko. Time check 9:34 ng umaga. So umalis tayo nun, 9:50 yata, 8:50 ng umaga tayo malis. So yung babiyahe natin almost 2 hours siguro. Kasi mahina naman takbo natin, eh. Kaya nasa mga 2 oras. Saka yung driver is takbong takbong chubby. Chubby yan dyan. Chubby yan dyan, hindi yung katawan. Gaya ni Kuya. Yan o. Diba? Kagrupo namin yung club namin dyan, eh. Chubby. Chubby dyan. Mga member ng 1AB. Walang S. Ay, nasa. So mas maganda siguro kung meron na akong maganda siguro kung meron na akong external mic para marinig din talaga yung sinasabi ko. Orbis Tondo Lingayen Road. So dito tayo sa kanan. Labrador Diversion Road. Dito ba yung dinaanan ko? Parang hindi. Nakadaan dito. Guys, nililigaw mo na naman ako, ha.
natin to. So alam ko talaga hindi ako dumaan dito nung nakaraan eh. Namatay kasi yung cellphone ko. Ay, hindi pala namatay, hindi ko lang makita. Kaya maasa ako sa Bluetooth. So, saan tayo? Dito ba? Dito ba kayo ito? Sana all may plaka na. Sana all may UBR. Gulat ako dun. Buti hindi ka na-shoot sa butas. So kakaliwa daw tayo papunta doon. Pagdating doon sa crossing. Ito ng bahay oh. Good. May mga may mga magra-rides din pa pala papunta doon. So yan, sabi ko nga may magiging kasabay tayo. Manatili sa kanan.
tilapia. Pangarap ko talagang long ride is Pangasinan to Mindanao sa Iligan City sa amin. Gusto ko umuwi siguro by December, no? Kasi mahaba din bakasyon nun, December to January na. So balak kong ibiyahe si Piler pauwi sa amin tapos pabalik. Gusto ko ilang trip talaga yun eh, isang araw yata tsaka 10 hours yung biyahe. Doon masusubok yung endurance ng driver talaga. Endurance baka mo, tara ride tayo sa Mindanao.
tayo sa Labrador. Bugalyon, Labrador. Subukan ko rin kung hanggang kung ilang bars yung mababawas sa full tank ko mula San Carlos to Bulinaw. Kung yung full tank ko ba is balikan kung gaano katipid si Honda Click 125 Fi. Mga problema lang sa mga rides no, mga long rides. Si Click wala namang problema kahit ibiyahe mo ng malayo eh. Kahit ibiyahe mo siya ng siguro Manila to Mindanao, walang problema yon. Ang tanong kung kaya mo. Kung kaya ng driver, kaya man ni Click eh, kaya ni motor. Kaya ng motor mo, kaya ni Click. Kasi may coolant yan, may coolant system yan. Huwag mo lang papabayaan yung coolant mo. Ang tanong doon, kung kaya ng driver yung puwet. Kanan. Kanan. Okay. Ito pala yung close road. Makakanan, tapos po ganun. Naku po. Sinasabi ko. Sabi natin. Lutan tayo. Ay, lutan. Sulit na tayo doon. Pwede. Palusot po. Ay. Kalsada na yan. Ay. Parang isang pahiwatig na magpapaalam ka na. Hindi ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Hindi ka ba mayaman na ako'y mag-isa? Ang bilang bahay lumipat. Nangumpare.
So total pala ng kilometers mula San Carlos to Bolinao, Force 1 is 67 kilometers. So balikan yon is 134 kilometers. Pwede pawasin. Sana all na lang talaga. Sana all. Meron din ako OBR eh. Saka lang kapit ka ba Iggy ano yung kamay mo? Imaginary OBR. Siguro pag nag-big bike ako di ko na matutukan, baka matumba pa yung motor. Bagay na siguro yung mga big bike na mahaba yung leg. Ako wala di bagay sa akin yung ganyan. Napapreno ako po. Ba't ako nila? Dikit pa naman ang preno ko. Pag nakarating tayo doon, samahan niyo ako maligo Wala yung hatak ko. Ramdam ko na wala yung hatak ng motor ko. Hindi gaya dati. Parang nabibitin ako, nararamdaman ko, nabibitin yung paggasolina doon ko eh. So dito tayo sa Sual. Welcome to Sual. So pangalawang balik na natin ito sa Sual. Ay pangatlo.
Yung unang punta natin sa yung unang punta ko dito sa Little Batanes. Tapos pangalawa, yung nag-endurance kami ng 400 kilometers hanggang Infanta, Quezon. Ay, Infanta, Quezon. Wala, layo nun. Infanta, Pangasinan. Tapos, ito, ngayon. Sumabot ako na Infanta, Quezon. Layo naman nun. Pag may nakakasalubong ka ng mga riders, mga club, no? Respeto natin yan. Busina, peace sign, yan ang mga bilang mga sign na bilang pag-respeto sa kapwa natin mga riders. Pag nag-peace sign ka, nag-peace sign sila, parang mo na rin sinabi na ride safe. Ride safe kayo guys. Ganun. So dito tayo sa bayan ng Suwan. Ang dami nating daanan na ano, no? Natin trading. May paggawaan pala dito ng barko. Parang Subic. Marami pa rin nag-ride ngayon. Marami din mga nag-ride. Napunta sa mga beaches. Beaches. Gusto ko talaga maligo eh. Gusto ko maligo ng falls, kundi dagat. Namatay na yung waste ko. Pasensya na kasi dito talaga medyo mauga talaga yung ano dito. Baka mahilo kayo sa kakauga ng turbo. Ay, ng phone. Sa action cam. Ayun ho. Ayun ho. Mauga talaga siya. Bangking. Alam mo, nasa Marilac eh. Wow! Sana all! Sabi banking na yun ah.
Nasa Marilaki ba ako? Bili ko yun na kay Eros eh. Hindi ko na pwedeng ibangking na medyo nakadegree kasi sasaya yung tambucho ko. Kagaya nung nag-endurance kami sa may Dasol. Gulat ako, may naririnig akong kumakalingking sa kalsada eh. Nakita ko na sa Edvero, sumisinyo siya naka-PCX kasama namin. Nagliliyab na pala yung aking tambucho, yung elbow ng aking side. Kasi sumasayad niya yung kanto. Nakita nyo naman kasalubong natin, puro mga club nag-ride siya nila. So ganun lang, ang makakasalubong ka na mga ganyan, respeto lang sa kanila, respeto din sa'yo, diba? Busina, peace sign. Kasi nga ginawa natin yung club, yung purpose ng club is makatulong, mag-enjoy ka, family, para din ma-unite yung ibang club. Excuse me po. Para ma-unite yung ibang club, hindi ginawa yung club para mag-away-away yung mga club. Kung saan club ka man nabilong, hindi yun awayin natin yung isang club, hindi ganun. So basta wala kang tinatapakan ng ibang club, wala kang inaapakan na ibang rider, walang talo-talo, kaibigan tayong lahat, ganun yun. So tropa lahat ng riders, tropa. Inubo ako bigla. So di ko alam kung nakakailang oras na yung record ko, pero buhay pa naman yung aking yun na, palabas na. Baka hinto muna ako, papalit ako ng battery. Check ko na rin kung nakailang oras na record ko. So pahinga muna tayo dito. So ayun guys, papaalis na tayo. Halos isang oras ako nag-save ng mga files tinanspor ko sa cellphone, kasi nga yun, nade-delete. So yun nga, nalobat din ako kanina, kaya sinik ko, magpalit ako ng battery. Tapos tinignan ko yung mga videos na na-save. Yun nga, na-delete yung 3 clips natin simula San Carlos hanggang Binmali. So yung Binmali yung
Hanggang dun sa Binmali lang yung na-save, nawala yung 3 clip. So yun nga, dapat i-save muna kasi hindi na kaya ng memory. So yun. So diretso na tayo. Tutuloy na natin sa papuntang Bulinaw. Oh, sayang yung 3 clips, no? Yung pinaka-start ko. So tara. Sige. Oh, tuloy natin ang biyahe. Inaabot ako ng 1 oras kaka-transfer ng file sa cellphone para hindi masayang yung mga clips ko. So huminto tayo doon ng 10 AM. So anong oras na? Alas 11 na. Hindi ko sure kung saan na yung tinuturo ni Waze. Siguro magtatanong na lang muna ako. Kasi parang nalagpasan ko yung isang ano dun eh.
car nito, bulinaw na. Hindi ko kasi makita. Ang dilim. Hindi ko alam kung anong problema lang ba't sinara nila. Akala ko ako eh. Bawal yata dumaan dito yung mga private cars. Hindi ko lang alam. Rinig ko dun sa polis, bakit dito kayo dumaan? So, ibig sabihin, private car yun. Bawal nga dito. Baka dumadaan dito yung truck sa kabutang ino. Hindi ko sure ha. Yung papasok pala dito. Yung palabas ng problema. So ayun na, saan ba tayo? Wait, ano na? Parang matutulog ka na. Kita nyo, nakaano na tayo, siguro 50 kilometers, naka 50 kilometers na tayo, o 60 siguro. Yan, 1 bar pa lang yung nakuha sa ano natin, gasolina. So ganyan ka tipid si Honda Click. No? Tingnan nyo naman. Kasi yung ano ko, yung average gasoline consumption ko is 47.4 liter per kilometer. Ano ba yun? Tama ba yung sinabi ko? 47.4 liters per kilometer. Naka 50 plus na tayo. 1 bar pa lang yung nawawala sa ano ko, sa gasolina. So di ko alam ilang ano yun, ilang litro yun. 1 bar. Naka isa't kalahati.
42 kilometers per liter, hindi 42 liters per kilometer. Dami naman tipid nun. Dami naman motor na yun kung may ganun. 1 litro lang sa 42 kilometers. Ang sa akin is 47 kilometers per liter. Anyway, magkakanan daw tayo. Bani Bulinaw Road. So after 1 kilometer. So dun din pa yun. So ayun, mag-alas 12 na. Inaabot ng kalahating araw yung biyahe natin papuntang Bulinaw. Kasi nga huminto ako doon, nag-transfer ako ng mga files. Buti ako na 1 oras doon kapatid. So dito yata ngayon. Dito nga, kanan. So kanan tayo dito. Diretso ng 14 na minuto, 20 minutes. Wala na, hindi ko na makita sa way. Badyang umulan. Ako, huwag naman sana. Baka tayo makakauwi nito pag umulan pa. Ang layo pa natin. Ang layo pa natin sa bahay. Di pa nga tayo nakakarating sa Bulinaw eh. Uulang pa na eh. Ay naman, walang ganun. Walang ganun na. Punta Rivera.
pa ako eh. Kulang pala eh. Oh. Ano kaya tayo? Tandaan, hindi malapit sa kalsada yung falls ng Bulinaw. May dadaan, akit pa yata tayo ng bundok. Akit pa tayo ng bundok. May bato-bato pa tayong dadaanan. Kasi yung mga nakikita ko na may upload dun sa Facebook na nakapunta ng Bulinaw, medyo hindi daw maganda yung hindi maganda yung daanan doon. Kasi rough road, tapos bato-bato nga. Ayun. Ibig sabihin, akit tayo ng bundok. Joke pa. Hindi naman sana. Gawin muna ako. Bago maulan. Awa ka sa akin. Baka mamaya walang masinungan doon eh. Sana mayroon. Baka inaano ko dapat may charging area. Ang daan dito parang marilaki. Di ba? Ano mo? Ang daan na yan. Marilaki. What? Blinking. Hi. Woo. Blinking. Blinking. Medyo matulis. Medyo matulis. Kaya andaan lang tayo sa mga bingking-bingking na ganito.
ganda! No-update ko kayo mamaya pag nakarating na tayo doon. Baka mamaya magbura na naman itong mga clips ko. Sayang yung mga banking natin doon. Update ko kayo mamaya pag ganda na tayo. So ayan, nandito na tayo sa Bolinao. Oh, malapit na. Dito tayo sa Bolinao. Ang pupuntahan na lang natin ngayon is yung falls. Yung kanilang waterfall. Kilometers na lang. Dito na tayo ng falls. Ito, layo pa. Dito pa lang kabila. After 300 kilometers, kakaliwa tayo. Akit na yan. Papunta sa falls. Dito yan. Kaliwa tayo dito. English, Tarinari Stone. 4.7 kilometers pa. So yun, update ko kayo mamaya pag andun na tayo. Medyo mahaba-haba pa to eh. So yun. So dito na tayo guys sa Bolinao Falls 1. Medyo rough road talaga. Ito yung sinasabi nila. So ito yung welcome to Bolinao Falls. Siyempre
Kailangan natin mag-picture dito. Hindi mawala yung ating selfie. Hindi kasi makikita. So yun, tara. Diretso tayo doon para maiwan natin ang ating motor sa parking area. Meron sila. Gilid. Okay. So ayan guys, dito na tayo sa Bolinao Falls 1. So ayan, pababa tayo. Andun yung motor sa taas. So look at that. Diba? So buti na lang, nagtanong ako kung may pagkain ba tinda. Sabi na lang, buti meron. Kasi wala akong dalang pagkain. So ayan guys, oh. Tingnan nyo naman ang ganda ng Bolinao. Diba? So ayan, pababa pa tayo. Tingnan natin saan tayo makaano ng cottage. Dito pa magbayad ng entrance. Okay pa. Cup noodles lang malakas. So ayan, nandito na tayo sa Bolinao Falls 1. So maya maya alis na rin ako. Hindi ako magtatagal. So yun, update ko lang mamaya pag paalis na tayo. So yun guys, pauwi na ako. Hindi na ako pumunta ng Falls 2 tsaka 3 kasi medyo hapon na rin. Natagalan ako sa kaka-transfer ng files sa cellphone. Ay nako, inaabot ako na ilang oras. So ayan, dito ko na tatapusin ang aking video. So kita-kits ulit.
aking susunod na vlog. Bye bye.